Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Narito ang mga nagbabagang balita ngayong ikasyam na araw ng Enero, taong 2017. Pam-expert giumano ni Tokboy at kasamang babae patay ang detalye. Abangan! Lokal na pamalaan ng Jensen nakahanda sa posibleng pag-respak ng kampo ni Tokboy Magid. Isang tricycle driver at opisyal ng Waste Management Office binaril patay sa magkahiwalay na pamamaril sa Jensen. Magkapatid na lasing nagkainitan, isa patay. At kapistahan ni Senyor Santo Niño sa Barangay Bula, inaabangan. Ito ng Santiago Boulevard at National Highway dito sa lungsod. At ito'y makikita Fire Brigada Eye in the Sky. Tamang-tama lamang ang bilang ng mga sasakyang dumaraan sa naturang mga panig ng lungsod ngayong oras. Top Sergeant, magandang hapon, araw ngayon ng Lunes, Enero 9, taong 2017. Patay ang dalawang nakilalang miyembro ng Ansar al-Khilafa Philippines o AKP sa nangyaring hot pursuit operation na isinagawa ng motoridad sa Magid Compound, Barangay Dalyao, Maasim, Sarangani, alas 11:45 ng umaga nitong Sabado. Isa sa mga napatay, dayuhan, ibrigada mo, Johanna Kilinderino. Di umano'y bomb expert trainer ni Muhammad Sabiwang Magid o Commander Tokboy ang napas lang na nakilalang si Abu Naila, isang dayuhan. Kasama ring napas lang ang isang babae na kilala sa alias na Khadija. Ayon sa initial na report ng kapulisan, umalma di umano ang dalawa nang akma itong hulihin ng mga otoridad at tinangkapa umanong maghagis na granada kung kaya't humantong sa barilan. Nangyari ang insidente sa Magid Compound sa Barangay Dalyao, Maasim, Sarangani Province. Nag-resist ng arrest during the conduct of police operation by attempting to lob grenade to against this arresting personnel, so which prompted fire upon. So pag nakita ng personnel natin na mga operating unit, nag-action po na magpandang granada. So yun po nang nag-cause ng pag-neutralize ng mga grupo na ito. Na-recover sa lugar ang isang hand grenade, dalawang rifle grenade, isang flashbang, isang itim na watawat na may selyo ng ISIS, limang cellular phones, dalawang tablet, isang solar charger at ilang subversibong mga dokumento. Ayon pa sa mga kapulisan, malaking tulong umano ang unti-unti ng pagkakahuli ng mga miyembro ng AKP para sa ikatatahimik ng probinsya. Actually, yung masasabi ko dito, nagpapasalamat ako sa mga ibang unit na tumulong dahil sa neutralization ng grupo na ito. So, dahil sa kanila at sa mga informant din natin na nagbibigay ng informasyon, malaking pasalamat namin sa kanila at nakabawas sa atin ang grupo na to, lalo na sa peace and order. Medyo bumaba tayo at yung kinatatakutan natin dati, medyo wala na po. Sa ngayon, patuloy pa ang sinasagawang investigasyon ng kapulisan sa naturang insidente, lalong-lalo na ang tunay na pagkakakilanlan ng mga napaslang. Johanna Kilinderino, Brigada News. Matapos mapatay ang leader ng Ansar al-Khilafa Philippines na si Muhammad Jafar Sabiwang Magid o mas kilala sa tawag na Tokboy Magid, minomonitor ngayon ng otoridad ang posibleng papalit sa kanyang naiwang posisyon para ipagpatuloy ang nasimulang grupo ng AKP. Ibrigada mo, Jessa Leduna. Nagtipon-tipon ang mga opisyal ng Rehiyon 12 sa isinagawang New Year's Call na Regional Director ng Police Regional Office 12, Police Chief Superintendent Cedric Train sa Regional Headquarters kaninang umaga. Pangunahing agenda ang mga lehitimong operasyon na otoridad na naging matagumpay sa nagdaang taon. Ma-assess ang performance ng 2016 at nandito lahat naman ng ating Chiefs of Police at
titingnan natin ang accomplishment na bawat isa sa double barrel alpha, sa oplantokhang, at sa mga community-based rehabilitation program. Pinag-usapan rin ang mga mandato ng National Headquarters na iimplementa ngayong 2017. Pambungad ng otoridad ang Buena Manong accomplishment sa pagkakapaslang sa numero unong most wanted person ng Sarangani Province na si Muhammad Jafar Magid na nasa likod ng pagpapasabog sa iba't ibang lugar sa Rehiyon 12 noong 5 ng Enero kasama na ang tatlo pang katao. Sa follow-up operation ng otoridad noong Sabado, napaslang rin ang bomb expert na si Abu Naila na ayon sa kapulisan, isang Pakistani national. Yun ay associate ni Tukboy at may nagsasabi pa na yun ang kanyang mentor. So, at isa siyang foreigner na kasama ni Tukboy. Pinapakonfirm pa natin, no? Pero kasi pag ini-introduce kasi siya, sinasabi na, ngayon may bisita tayong Pakistani. So, ina-assume natin na Pakistani national siya. Ngunit, patuloy pa rin ang pakikipag-koordina ng otoridad sa Department of Foreign Affairs upang matukoy ang tunay na nasyonalidad ng dayuhan. Mahigpit rin ang monitoring ng kapulisan sa grupo kung sino ang posibleng papalit sa posisyon ni Tukboy Magid bilang lider ng Ansar al-Khalifa Philippines. Sa history nila na kung may walang leader, may papalit na naman. So, titingnan natin kung mag-reorganize, mag-establish na naman sila ng kanilang organization. Kasi ngayon, dahil namatay si Tukboy, mayroong leadership vacuum. Pero hindi natin alam dahil marami pa yung mga followers, no? At sumusuporta sa kanya. Dahil sa sunod-sunod na operasyon sa mga miyembro ng teroristang grupo, nasa ilalim pa rin ng full heightened alert status ang buong Rehiyon 12. Mandato ng direktor sa bawat munisipalidad na kung may malaking aktibidad gaya ng pista, magtalaga ng security plan at dagdagan ang puwersa. Ayusin ang security plan, ilatag ng ayos na para mapangalagaan, ma-prevent o para na at maibsan, no, ang mga problema dito sa mga gawain, no, na kasama sa festivity para naman sa ang publiko ay hindi sila mag-worry, hindi sila mangingilag na pumunta at lalong-lalo pa yung mga deboto na galing sa kung saan-saang lugar, no? Umapila rin ang kapulisan sa publiko na makipag-koopera sa otoridad upang tuluyan ang matugis ang natitirang miyembro ng teroristang grupo. Just Saliduna, Brigada News. Hindi isinasantabi ng lokal na pamahalaan ang posibleng pag-respack ng kampo ni Tukboy Magid matapos itong mapaslang, kung kaya't nananawagan ng LGU sa publiko na maging mapagmatyag para sa mas mahigpit na seguridad. Ibrigada mo, Jeremiah Marie Dayana. Naniniwala si Mayor Renel Rivera na malaking kawalan sa grupo ng Ansar al-Khilafa Philippines o AKP ang pagkapaslang kay Tukboy Magid na kilala rin local sympathizer international terrorist group na ISIS. Kabawasan din daw ito sa banta ng seguridad sa lungsod at maging sa Rehiyon 12. Well, siyempre, I'm thankful sa ating mga law enforcement for really working hard para makuha yung mga lawless elements na involved not only for Jansan but the whole province na terrorize the whole province. So I'm very thankful. No? Ngunit sa pagkamatay ni Magid, ang posibilidad na retaliation o pag-resback na makasamahan ito. Ang tinderong si John, taon na nakapwesta sa barangay Bula sapagkat kadalasan dinadagsan ng tao ang naturang barangay kasabay na pagdiwa ng pista ng Santo Niño. Bati dito na may ilang may masasamang loob na ginagamit ang pagkakataong gumawa ng krimen. Kaya't dobleng pag-iingat ang kanilang ginagawa. Kay naman mga tao, usay bawal masulod rin sa pisto kanang dili na mo kaila. Ang kasulod rin kanang kaila lang na mo. Muna, dili na may pasulod kay basi na sa lain ng tuyo. Wala pa di ayaw ng gibutangan. Basi na isa lain kuhaon, ana, wala. Tapos kami pasibandan. Ngunit hiling nito ang mas paigtingin na seguridad sa naturang barangay upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Mga polis, tapos mga sundalo, makatabang na siya kay makaiwas na siya, disgrasya. May ginaano na mo dari kay pasalamat, may kay naing polis nagbantay kay basi na yung nagsulod dari, basi bumbahan nila, muna siya kay nagpasalamat may sa mga polis. Taunan din na sa barangay Bula, ang tinder at deboto na Santo Niño na si Emma. Ininadaan niya daw sa panalangin ang kanilang kaligtasan.
pero nararapat daw na maging alisto upang masiguro na malayo sila sa panganib. Ginabawal na mo ang pagbilin sa mga bag o mga cellophanes, mga nagabilin nga dili na to kaila, dili may nagapabilin. Ba't hindi nito ang banta ng terorismo, lalo't lalo kakamatay lang ng tinuturing leader ng grupong Ansar al-Khilafa Philippines? Kaya tiling din ito ang pagpapaigting na seguridad upang masiguro na malayo ang publiko sa anumang panganib. Siyempre, ang seguridad niya dili ta ma-attack sa mga terrorism. Kanan siya, naatong gobyerno permanente, mga kapulisa, nagabantay. Maalala naka-alerto na ang General Santos City Police Office sa posibleng pag-resback ng grupo ni Tokboy Magid. Kasabay din ito ang pagkumpirma ng alkalde ng Jensa na nakahanda na lokal na pamalaan sa posibilidad ng retaliation at pakikipagtulungan sa kapulisan at Philippine Army. Like always, no, what we've been doing is we're cooperating basically with the 102nd Brigade, with Colonel Banyas, and then with Colonel Carrillo, the Blanc Talcourt Jensa, and Colonel Ayugan, and of course, Hardy Pahin. I think Hardy Pahin is really working general. Alam naman natin siya how he works, so talagang hands-on to. So we've been working, we've been coordinating with them ever since naman talaga with our local and national law enforcement. And we're very, very positive. Ngunit kasabay din ito ang panawagan ng alkalde sa publiko ng kooperasyon. Sapagkat ang pagpapanatili ng ligtas sa Luzon, hindi dapat iasa lamang sa otoridad, kundi dapat makiisa ang bawat mamamayan sa pagsumbong sa mamaitatalang kahinahinalang kilos sa mga tao sa paligid. Of course, kailangan natin ng support ng taong bayan because hindi naman kailangan na asahin lahat sa local government, asahin lahat ng mga kapulisan, sa mga kasundaluhan, ng lahat ng mga peace and order effort. Dapat yung mismo ating mamamayan will do their part. So that's why we're creating a program at yung Purok Laban sa Krimen to really empower yung ating mga barangays, yung ating mga puroks to be part ng ating ating advocacy to mitigate itong mga peace and order problem ng ating cities. Hindi dapat ikatakot ang banta ng terorismo. Nararapat lang na panatilihin ang pagiging alisto at maigtingin ang ibang pag-iingat kung saan man magpunta. Jeremiah Diana, Brigada News. Nag-second landfall na ang bagyong Auring kaninang madaling araw sa bayan ng Ubay sa lalawigan ng Bohol. Ayon sa PAGASA, nangyari ito kaninang alas 4 ng umaga habang patuloy nitong tinatahak ang direksyon ng kanluran. Naging low pressure area na lamang ito na may taglay ng lakas ng hangin na nasa 9 kilometers per hour. Ngunit patuloy pa rin maghahatid ng pag-ulan sa Visayas at Mindanao. Ayon sa PAGASA, kahit umina na ang weather disturbance, makapal na ulap pa rin ang dala nito. Kaya posible pa rin magresulta sa pagbaha sa malaking bahagi ng ating bansa. Huling nabataan ng LPA sa layong 40 kilometers silangan ng Mactan City, Cebu. Kasabay ng paghira ng bagyo, tinanggal na rin ang lahat ng tropical cyclone signal sa lahat ng lugar sa ating bansa. Hindi naman inalis ng PAGASA ang posibilidad na maaari itong muling lumakas kapag nakalabas na sa West Philippine Sea. Weather update natin ngayon, no? Yung tropical depression Auring ay landfall ito sa Bohol kanina umaga at maglalandfall din ito mamaya sa Mactan at talabas sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes. So may taglay pa rin itong lakas ng 45 kilometers per hour at ang kanyang tinatahak ay patungong kanluran na may bilis na 9 kilometers per hour. So mostly dito sa atin sa Sucsayan area, asahan natin yung bahagyang pag-uulap hanggang sa paminsan maulap sa bandang hapon na may mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. So mahinang hangin naman galing sa Amihan hanggang sa southeast ang asahan na may mga banayad ang pag-alon ng ating baybayan dito. Pagpapatupad ng dagdag bawas presyo ng produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis sa bansa bukas. Mga motorista, bagamat may bawas sa presyo ng ibang produkto, mas dama pa rin umano ang pagmahal ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ibrigada mo, Johanna Kilindrino.
ang 29-anyos na driver na si Mang Jimboy Ramos. Nahihirapan na aniya sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Gwapo ganay na kay nagbaba na kay pero napoy uban nga mahal manggod. Pero arang-arang na karon kung ipapaba ninyo, salamat po mi. Pero kisa napoy usahay diri nga nagreklamo po mi kay barator po na mong minimum diri. Pero ginagwantala na mo. Isa lang si Mang Renren sa napakaraming motorista na nasanay na sa paulit-ulit na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Aniya, tinatanggap niya na lang umano dahil wala rin naman daw siyang magagawa. Okay lang man, guys. Sanay naman mga na mga driver. O, pasalamat lang po ni kung magbaba ang gasolina o unsa ba niya ang magbaba. Okay lang po sa mga. Ang 19 na taon ng driver naman na si Mang Arnold, sobrang apektado sa magiging pagtaas. Bagamat may bawas presyo, pero hindi niya umano ito nararamdaman dahil sa mas madalas na pagtaas nito. Apektado kayo eh, kaya absoluto gamay kayo. Niya, masiksaka ang kuan, ang atong gasolina. Gamay kayong baba, taas kayong pasaka. Muna problema, dugay na kayo ng problema na to, pero hangtod ka wapa na solbad. Magpapatupad ng dagdag bawas presyo ng produktong petrolyo ang mga kumpanya ng langis sa bansa bukas. Ayon sa Energy Sources, maglalaro sa 10 hanggang 20 centimos ang itataas sa presyo ng bawat litro ng diesel, habang mayroong 10 hanggang 20 centimos naman ang ibababa ng kada litro ng kerosene. Wala namang naitalang paggalaw sa presyo ng gasolina. Ang pagtaas baba ng presyo ng diesel at kerosene, bunsod ng abnormal na galaw ng mga produktong petrolyo sa bansa. Ito na ang ikalima na sunod-sunod na linggo na nagkaroon ng pagtaas ng presyo sa produktong petrolyo. At unang beses na may magaganap na bawas presyo sa taong 2017. Johanna Calendarino, Brigada News. Nailatag na ng lokal na pamahalaan ang ilan sa kanilang plano para sa taong 2017. Isa na rito ang pakikiisa sa bansang Japan para sa proyekto at ang pagpapaganda ng syudad. Ibrigada mo Jeremiah Marie Diana. Sa naganap na flag raising ceremony ng lokal na pamahalaan ng Jensen kanina umaga, inilahad na alkalde ng lungsod ang ilan sa mga plano para sa Jensen para sa taong 2017. Kasama na dito ang pakikiisa ng Jensen sa bansang Japan para sa ilang proyekto at higit sa lahat ang pagpapaganda ng lungsod. It's been helping us na mapasok tayo sa JICA. So basically, we have a positive meeting last Saturday morning sa Manila, and the Prime Minister of Japan will be coming sa Davao January 12. I think it will be arriving in 11. It will be in Davao 12. We'll sleep overnight sa Davao. So basically, what we think na talagang seryoso ang Japan, so we'd like to enroll sa programa ng JICA. So, ang estudyanteng si Mitchell Bob, positibo ang pananaw sa naturang plano. Para sa kanya, ikakabuti ng lungsod ang pakikiisa sa mga Hapon. Okay, kay isang ang Japan mo pagod kay lago pud kay siya. So dayon willing ko siya mo tabang nagito sa plano nga katong maghimo og train, di ba? Dayon ang education system kay kuan pa lang education system. Hati naman ang opinion dito ng estudyanteng si James. Bagamat ang buting ideya daw ang pagkakaroon ng relasyon sa ibang bansa, mas mainam daw na hindi dito umaasa ang lungsod ng Jensen at mapaganda ang lungsod mula sa kaban ng bayan. Sa kuwa, murag okay man siya. Kay medyo makatabang siya sa paglambo sa tuwang nation o sa tuwang syudad. Pero para sa kuwa, karang murag dilin lang gud ta magsigig sa lig sa iban. Murag mao na man gud na ang naging habit sa Pilipino na sige na lag sa lig sa uban, kay na may tabang na makabot mo nang dili ata kabalo man ning kamot. Si Sherilyn naman, hindi sa ayon sa naturang plano. Naniniwala ito mas mapapubuti sa lungsod kung mananatili ito independent. Para sa ko ang ano na ko, murag dili ano siya ba murag dili kay siya as in makuha na to ang pangabuhi gyud dire unsa ano pa kay ginap magkuha pa siya ano sa Japan para maunsay plano sa Japan sa plano dire murag counterpart good nila mauna murag dili murag para sa ko dili na ko mafeel ang kaya't nagbigay sila ng mga sariling opinion ukol sa kagusto nila mangyari sa Jensen para sa taong 2017. Gamay ang tuition siguro. Ang kwan is katong change yun siya. Is katong ginaingon nila nga total change is maramdaman mo na to. Unta, di lang taman paramdam. Kundi mangyari dyan. Magbago na ang ano, tapos ang mga sahod sa tao, dili ipa delay good. Kana mo ko ibang delay ang sahod sa tao, tapos ang safety sa tao.
Sa panayam na newsim kay Mayor Rivera, kanyang pinalawig ang plano para sa Jensen sa taong 2017. Bagamat may mga long-term plan na para sa lungsod, ngayong taon pinagtutuunan na pansin ng lokal na pamahalaan ang mga proyekto para sa ikakabuti na bawat residente ng Jensen. Tulad ng pagtayo ng mga infrastruktura at ang pakikiisa sa bansang Japan para sa karagdagang proyekto para sa lungsod. We have also the local development investment plan on how we'll utilize yung ating money, no? And then of course yung CRGP na sinasabi ko kanina, yung ating comprehensive revenue generation plan na inaayos ngayon, and hopefully na ma-address ng mga department heads, all departments ng city, on how we will increase yung revenue ng city to fund mga programs na kailangan natin. Of course yung effort natin for 2016 na mapasok tayo sa USAID program, which is surge program, na will give us grant, not only financial grant, no, but also yung expertise nila on how we will handle yung mga different development program ng internal ng local government. Sa inaayin natin makapasok tayo sa JICA, the Japanese economic cooperation with the Jensen. So basically they're looking at Jensen, Cagayan de Oro, Davao and Butuan to be the main parang main cities that will engage sila, no. So we're hopeful na napasok yung Jensen o na-consider man lang yung Jensen to be part ng program. Maaalala mahigit 2 bilyong pisong pondo ang lungsod ng Jensen para ngayong taon at inaantay na lang kung sa mga proyekto ilalaan ang naturang pondo. Sa ngayon, umaasa na lang ang bawat mamamayan na mas mapapaganda ang lungsod ng General Santos sa pagtatapos ng taong 2017. Jeremiah Diana, Brigada News. Abangan sa aming pagbabalik. Magkapatid na lasing nagkainitan, isa patay. A tricycle driver at LGU employee patay sa pagkahiwalay ng pamamaril sa Jensen. Ang lahat ng yan, tutukan sa pagbabalik ng Ronda Brigada. Patay ang isang lalaki matapos saksakin ng kutsilyo ng nakababatang kapatid nito. Ngunit suspect, iginiit na naibaling lamang niya ang galit sa kapatid mula sa pinsan itong di umano'y naunang nang hampas sa suspect. Ibrigada mo, Jessa Leduna. Halos ayaw mahiwalay ni Aling Feliza sa seldang ito kung saan nakapiit sa loob ang 46 na taong gulang na asawa. Voluntaryong sumuko sa otoridad si Ronnie Vito Barcelona, suspect ng pananaksak sa nakakatandang kapatid dito kagabi sa Barangay Baluan. Ayon kay Ronnie, nagiinuman silang magkapatid kasama ang pinsan nito nang bigla umano siyang hampasin ang bote sa mukha ng kanyang pinsan. Pumotok ang labi ng suspect dulot ng pagkakahampas. Ngunit imbis na kampihan siya na nakatatandang kapatid na si Joselito Vito Barcelona, 57 taong gulang, sa pinsan raw ito pumanig, kung kaya't kumuha ito ng kutsilyo at sinugod ang kanyang pinsan, ngunit pinagsarhan siya ng pinto. Kaya't sa kapatid na lamang siya tumungo at naawi naman sa pagtatalo. Ano man nga isumbag na ko sa akong igagaw, wala lamang kagi mo lang ko ginatatawa, dapat kampiyaan mo mo. At suko-suko man siya dito na may dalaman ko kutsilyo, kaya saksak ko sa isa kabisis. Ngayon ko sa ako alam, tulili man ito kanang pamatay ko. Simpli, mit-mit man. Itusok ko lang ba? So pagbalita ako, pag-uli ko sa balay, yun na. Naisugod pa sa ospital ang biktima, ngunit di na ito umabot ng buhay. Nagsisisi naman ang suspect sa nagawa. Kasi mahal ko man kayo ng akong magulang. Ako nag-asuportaan sa akong magulang. Palangga rin ako. So, nag-mit-mit na nga akong isip ba? Para sa pagbasok kasi magulang ko pa nga ako napatay. Kaya malaong tao, ibang tao ako namatay, hindi na lang ang sarili kong malubukan. Pinapos naman na anak. Kung maluhay man dahil sinayin ko ni Orong, inasalamat. Hindi ko pa mano. Dalibog ako nulo. Kung wala sila sa kaluhay, wala akong mahimo. Kung may kaluhay sila, salamat. Batuno. Nakahanda naman ang suspect na harapin ang kaukulang kasong isa sa pasakanya ng kapatid at pamilya. Jessa Leduna, Brigada News. Patay ang isang tricycle driver at opisyal ng Waste Management Office sa magkahiwalay na shooting incident sa lungsod ng Jensen. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng kapulisan sa motibo ng pamamaril sa 2 biktima. Ibrigada mo, Jeremiah Marie Diana.
tad-tad ng tama ng bala ang biktimang kinilalang si Larry Cipriano, isang tricycle driver, 32 taong gulang at residente ng Nara Street, Balite, Barangay Lagao. Patay ang biktima matapos ang pamamaril kung saan hindi pa nakikilala ang mga sospek. Nangyari ang insidente sa Quezon Avenue kagabi. Ayon sa misis ng biktima, wala muna siyang alam na may nakaalitan ng mister at tanging pamamaneho lang raw ng tricycle ang pinagkakabalahan nito. Minsan raw nagmamaneho rin ito ng dump truck at iba pang uri ng sasakyan. Nara siya balay dira, ma'am? Mami, payag dira nga. Kailangan na matulungan itong kailangan. Ayaw kayo lakte. Kamu ka ni Seiko, ma'am? Kanang involvement sa mga ano, ma'am? Balo ba ka? Sa drugs? Oo. Ayon sa inisyal na investigasyon ng otoridad, dakong alas 10 ng gabi, nakarinig ng alingaw-ngaw mula sa putong na baril ang ilang residente sa lugar at nakahandusay na sa loob ng minamanaw tricycle ang katawan ng biktima. Basag naman ang maliit na salamin ng tricycle dahil sa pamamaril. Nakita naman sa crime scene ang 8 basyo ng bala mula sa 2 magkakaibang baril na 9mm at 45 caliber pistol. Nakuha naman sa posisyon ng biktima ang ilang pera, papeles at personal na gamit. Sa ngayon patuloy ang investigasyon ng otoridad sa motibo ng pagkakakilanlan ng mga sospek. Samantalang patay naman sa pamamaril ang isang government employee noong araw na Sabado. Mag-alas 12 ng tanghali na dumating sa Phase B parking area ng Jensen Public Market ang biktima nakilalang si Ricardo Hiolin, empleyado ng Waste Management Office at tagapamahalan ng basura sa palengke. Habang nasa parking area, bigla umanong lumapit ang gunman at ilang beses pinagbabaril ang biktima. Nagkalat naman sa crime scene ang mga basyo ng bala mula sa .45 caliber. Nagtamo naman iba't ibang tama ng bala ang biktiman sa kanyang katawan. Agad naman tumakas sa mga sospek sakay ang kulay itim na motor. Samantala, ikinaalarma ng alkalde ng Luzon ang naturang insidente, lalo't pat empleyado ng gobyerno ang napas lang. Well, siyempre, na-lugulta, no? Nainana mga gapong na tao, mga riding in tandem gapon nga nasa to syudad, no? But ato naging sa kanang atong kapulisan na pangitaon, no? We're possibly tanaw na to kung offer tag reward para makuha na to mapadali, no, ma-solve ang problema. But we already instructed ang atong kapulisan, si Colonel Ayugan, to fast track the investigation katong naitabong napusilan ng atong saka empleyado sa WMO. Sa ngayon, blanco pa ang kapulisan sa motibo na pamamaril sa biktima. Jeremiah Diana, Brigada News. Sa nagpapatuloy na kampanya ng pulisya kontra ilegal na droga, dalawang kalalakihan naman ang timbog sa isinagawang by-bust operation ng otoridad Sabado ng gabi. Sa inupahang tahanan sa barangay San Isidro na huli, ang dalawang kalalakihan matapos mabilhan ng ilegal na droga ng mga otoridad. Nakuha sa kanilang posesyon ang 3 sachet ng pinaniniwalaang shabu at by-bust money na nagkakahalaga ng 500 piso. Ayon sa isang suspect na si alias Abdul, matagal na umano siyang huminto sa paggamit ng droga matapos mahalal si Pangulong Rodrigo Duterte. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 ang harapin ng mga nahuli. Wala, tagal ko ninyo ito, sir. Mga dalawang taon na. Mga sobra dalawang taon na, sir. Dalawang taon na? Oo. Bago magkuhan si Duterte? Bago na tanong sa pagkakas niya? Oo, kasi alam ko na mainit na eh, si Duterte. So dalawang taon. Binago ko na yung sarili ko, sir. Ang alas mga anak. Tuluyan na ngang nasampahan ng kaso ang 4 na police officers mula sa Rehiyon 12 na nagpositibo sa droga sa isinagawang random drug testing noong nakarang taon. Ibrigada mo Jessa Leduna. Formal nang isinampa ang kasong administratibo sa 4 na alagad na batas mula sa hanay ng kapulisan sa Rehiyon 12 sa isinagawang random drug test noong nakaraang taon. Sa record ng kapulisan, isang police officer 1 ay nagpositibo sa droga mula sa Lutayan Municipal Police Station sa Sultan Kudrat. 2 police officer 1 ang nagpositibo sa drug tests mula sa Lambayong Municipal Police Station sa Bayan Parin ng Sultan Kudrat at isang police officer sa magkahiwalay na unit. Meron tayong 4 dito eh, no, na sinabit na natin at sila ay kinakasuhan na sila, may kaso sila at ang
Internal Affairs Service ang mayroong hawak na itong investigation. Habang ang ibang pulis na nasa listahan ng presidente ang nasa Camp Crame pa rin hanggang sa ngayon. Sa bagong random drug test na isinagawa nito fourth quarter ng taon, wala pa namang nagpo-positibo. Patuloy pa rin naman ang intelligence monitoring ng otoridad sa kapwa nila pulis. Naubos na natin ang drug testing lahat ng personnel dito sa Pro 12 dahil kasama yan sa ating double barrel sa internal cleansing natin. Wala pa naman sa ngayon ng mga bagong pulis dito sa region na in-emphasize natin sa mga bagong pulis na dapat huwag sila mag-involve dyan. Kahit maliit o malaki, parehas pa din yan involvement. Jess Aleduna, Brigada News. Abangan sa aming pagbabalik. Kapistahan ni Senyor Santo Niño inaabangan. At iba't ibang miyembro ng media sa Region 12 nagkaisa. Ang lahat ng yan tutukan sa pagbabalik ng Ronda Brigada. Anim na araw na lang mga kabrigada at kapistahan na ni Senyor Santo Niño. Mga residente ng Barangay Bula, nasasabik na at todo na sa paghahanda. Ibrigada mo Johanna Kilinderino. Tinaguri ang isa sa pinakamalaking piyesta sa lungsod sa Jensan ang kapistahan ni Senyor Santo Niño. At ngayong anim na araw na lamang at Viva Pit Senyor na, napakaraming mga aktibidad na ang nakahanda para sa papalapit na selebrasyon. Kaya naman ang mga residente ng Barangay Bula, di maiwasang ma-excite at iba't ibang paghahanda na rin ang kanilang ginagawa. Gaya na lamang ni Engineer June Cabahog, isa sa mga naatasang maging punong abala sa pagpapaganda ng shrine na ito para sa papalapit na kapistahan. Aniya, nasasabik na siya kaya naman talagang pinapaganda niya ang kanyang gawa. Ima na mo nagkuhan karon sa para pista sa Senyor Santo Niño. Ano siya, shrine, gihimo ang ginituyo ni ano? Dumedor Kongson. Mogi yung nagkuhan na. Pero kami lang ang trabaho para sa preparasyon pagpista. Ginapinturaan naman ma'am para apit na magot ng ano? Pista sa senior. Muna yung gina... Pagwapo na mo para gwapo butan naman dito pagkita sa mga tao. Mas malipay ang mga taga-diri sa Bula. Si Aling Zinaida sa Ligumba naman, ang pagkakabit ng mga banderitas ang kanya naging paghahanda para mas madama raw ang diwa ng kapistahan. Ang ginagawa namin, no, at least mag-prepare kami, maggawa kami ng banderitas. Isa din yan para kung dumating na yung pista namin. Kasi ang Santo Niño sa amin sa Bula, ang Santo Niño is talagang may preparasyon talaga kami during basta darating yung pista niya. Ang 39 anyos na si Kuya Glenn Blanco, bangamat hindi taga-Bula at naparito lang para magtrabaho, hindi niya raw palalampasin ang makasaya sa darating na pista. Nagkuhan mo kundi dire, nagtrabaho bagi, kuhan lang sa mga trabaho dire. So, invited po mi dire sa pista, umabot nga pista dire karong sa kilise. Pero ikaw, excited ka? Excited madam, kami tanan, kami mga trabahante. Ang residenteng si Ate Emeline Parilla naman, kahit hindi katoliko, isa umano siya sa mga nag-aabang sa mga aktibidad ng nasabing pagdiriwang. Opo, siyempre po, kahit papano masaya po kami, excited kami na sa darating naming kapistahan dito dahil pareho din po ito sa Cebu. Kaya po ng paggagawa ng mga likor, ganyan, at saka naghanda din po kami kasi may pabinyagan ng mga bata dito ang kainan namin. Para naman sa 59 anyos na si Mang June Saranya, aniya, minsan lang daw itong mangyari sa isang taon, kaya naman susulitin niya ito. Panagsarapin lang katuig, panagsarman sa isa katuig kay Sarman, nay excited kayo. Ay ginagmay nga po kung nai bisita, magkakaon lang yapon, kaya dili sa Bula kung ginagmay mga balay, magkakaon lang yapon. Mga kabrigada, excited na ang lahat para sa darating na kapistahan ng Senyor Santo Niño. Kaya ano pang hinihintay nyo? Magkita-kita po tayo sa Enero 15, dito lamang po yan sa Barangay Bula, General Santos City. Johanna Kilenderino, Brigada News. Viva Pit Senyor! Dinaluhan ng iba't ibang miyembro ng media sa Region 12 ay isang Thanksgiving party upang magkaisa at maisulong ang hangaring magbigay ng impormasyon at balita sa publiko kung saan sa naganap na gabi ng pasasalamat, pinarangalan ang President CEO ng Brigada Group of Companies. Sekreto ng kanyang tagumpay, ating alamin. Ibrigada mo Jeremiah Marie Diana. I think to start with, it has
Nagkaisa iba't ibang miyembro ng media sa buong Rehiyon 12 sa isang Thanksgiving party na pinangunahan ng Sok Sargent Media. Sa pambungad at talumpati na pangulo ng Publishers Association of Sok Sargent o PAGES na si John Paul Hubelag, kanyang inilad ang mahalagang papel ng media sa makabagong panahon. Dagdag pa ito na buhay ang media sa Rehiyon 12. Sa atin lahat ng event ito, ito ang atin para lang sa Sok Sargent Press Club o sa PAGES. Matapos ito, binati at kinilala ang lahat na madumalo sa naturang Thanksgiving party. Pinarangalan din ang ilang mga non-government organization kasama ilang opisyal ng mga lokal na pamahalaan sa kanilang suporta ipinakita sa mga miyembro ng media. Year 2010. Yes, and within this day, as partner in effective law enforcement administration. Dahil dito, malaki ang naging pasasalamat ng mga pinarangalan na opisyal ng gobyerno at aasan umano ang patuloy na pakikipagtulungan nila kasama ang media. Walang media, wala na tayo walang sa buong mundo. Kayo talaga ang nagbibigay ng impormasyon sa buong mundo sa mundo. Kaya ako, sinasabi ko sa inyo, kung magkamali ako, araw-araw ipublish ninyo. Kung mabuti ako, pabayaan na niya. Let us present news with caution, and that means avoiding presenting false allegation, biases, and unverified facts. Kasabay din ito, pinarangalan ng President CEO ng Brigada Group of Companies na si Elmer V. Catulpos. Group of Companies. Presidential Achievement Award. Ladies and gentlemen. Sa panayam ng news team kay Sir Catulpos, malaki ang kanyang naging pasasalamat sa natumong parangal mula sa Sok Sargent Media. We are happy na kinilala nila yung nagawa natin sa pagbigay ng serbisyo sa mga mamamayan dito sa Sok Sargent. Kaya't nagbigay ito ng palis sa mga miyembro ng media na patuloy lang magpursigi, mahalin ang trabaho at puso magbigay ng serbisyo sa publiko. With that credibility and trustworthiness na ma-establish natin sa mga audience, listeners, sa mga patronizers natin, maraming tao magtitiwala sa atin at magagamit yun para sa ating sarili. Ibinahagi din ito ang kanya naging sikreto sa tagumpay. Secret to success is always be grateful and thankful. Focus your mind to positive things, count your blessings, and forget about negative things in your life. Siguradong magiging successful kasi yung mga taong masyadong maraming reklamo, complaints, yun yung mga taong hindi grateful sa buhay na nila, hindi sila nagpapasalamat kung ano yung maraming bagay na nasa kanila. So once we are grateful, I'm sure talagang magiging successful tayo. Sa pagpapatuloy na naturang programa, nagbigay din na inspirational speech si Sir Catulpos at kung paano niya pinahalagahan ang pagbibigay ng serbisyo sa bawat mamamayan. In our business, it's not what we want, but what the people want. I know my purpose. I know my goals. I know my direction. Know your passion and let it guide you in discerning what is your passion and purpose in life. Dagdag pa nito na hindi siya naniniwala sa kompetisyon sa pag-iisa lang naman ang layunin na bawat member ng media ang makapagbigay ng wastong impormasyon na dapat malaman ng publiko. Sinuportahan din ang Assistant Secretary for Operations and Special Concerns ng Presidential Communications na si Atty. Ana Maria Paz Banaag ang naturang gabi ng pasasalamat. Kanya inilad ang mahalagang papel ng media sa Pangulo sapagkat sila naglalahad ng impormasyon mula sa mga opisina ng gobyerno. Kaya taos pusong suporta ang kanyang nais ipakita sa bawat member ng media. Dagdag pa nito ang pagsasagawa ng Media Task Force para maprotektahan ang bawat miyembro ng media. We hope that with the administrative order on the Task Force of Media Security, matutulungan ninyo kami. Because it will not be something that hindi ito isang bagay, isang administrative order na basta nang i-implement ng opisina na wala kayo. It would take a lot of cooperation from the media sector, from the media practitioners to help us out in implementing the Task Force on Media Security. Iba't iba ang binanggalingan, iisa ang layunin ang magbigay ng impormasyon at balita sa publiko. Sa naganap na Thanksgiving party, nagkaisa ang bawat miyembro ng media upang maisulong ang isang hangarin. Jeremiah Diana, Brigada News.
translasyon ng Itim na Nazareno live mula sa Bigada News FM National. Makakasama natin sa linya ng telepono si Brigada Mel Pasha. Brigada Mel! Inasahang matatapos ang translasyon bago ang gabi dahil sa mabilis na pag-uwi kumpara sa nakaraang taon na umaabot nga na madaling araw at 4:05 na madaling araw. Sa Quirino Grand Stand kaninang umaga kasalukuyang nasa Carlos Palanca Street sa ilalim ng Quezon Bridge ang translasyon ngayon ay approaching ng Argus Street. Ibig sabihin na 10 kalye ang susuyuin ng natong translasyon upang kabalik ang Cap Church. Mababatasin na sa gitna pong kalye ang daanan ang ruta ng naturang translasyon bago ito makating makabalik na Cap Church. Samantala, maabot man sa 1.4 ang estimate ng mga deboto ang sumusunod sa naturang translasyon. Nagsisigsika at nag-aagawan na masampas sa umapahid man lang ng kanilang mga dang tuwalya o rin naman kaya ipanyo. Kaunin niyan ay natayang nasa 41,000 ng mga deboto ang naghihintay sa pagdating na poong Itim na Nazareno sa Cap Church. Walang security efforts na report so far so good ang assessment dito sa Philippine National Police. Tuloy pa rin ang monitoring hanggang sa tapos itong aktividad. Sa katunayan, mga kagada pumunta, personal mismo pumunta, PNP Chief Pato de Rosa sa Rosa ng poong Itim na Nazareno. Sa personal na inspection sa DAS o sa kausa kasama itong CNCRPO Chief Oscar Alvalde. Ang ginawang pagpeksyon ni PNP Chief de Losa ay kanina kung saan na ibahagi sa Kenna Board itong traslasyon. Sa kabilang dako, abuman sa mit isang daang o 1,200 motor ang nasugat at dinala sa first aid station ng Philippine Red Cross. 344 ang kasalukuyang ginagamot. Ngunit ayon sa Philippine Red Cross, pang major injuries ay tatalakon kundi ito ay mga minor injuries pa lamang gaya ng pagtaas ng hypertension, stiffness, basa, maliit na sugat at balitawan. Samantala na 4 pa sa mga dibuktong ito ay inalas mga malalapit na oral dahil sa pagtaas ng tensyon sa katawan at matinding nanakit ng sun. Yan ang update sa papatuloy na traslasyon ng Itim na Nazareno mula dito sa Brigada Newton National. Ito sa Brigada Mel Pasha, The Music and the Authority. Kakatapos na Christmas party ng Brigada Group of Companies, iba't ibang kompetisyon ang ginawa at pinalad ang Brigada News TV na masungkit ang kampyonato sa sing and dance competition. Kaya para bigyan kahulugan ang paghihirap na ginawa, isang victory party ang idinaos na hindi ako naging parte. Alamin natin yan sa special report ni Brigada Johanna Quilinterino. TV, isa sa 17 departamento na bumubuo sa Brigada Group of Companies, isa sa mga nagbibigay ng totoong serbisyo at updated na balita para sa ating mga kabrigada. Kilala bilang nangungunang tagapaghatid ng kaganapan saan mang panig ng bansa, kaya naman hindi inaasahan na pati sa ibang larangan, nakikipagsabayan ng BNTV. Ngayong araw, hindi balita, hindi team building at hindi seminar o kahit ano pa mang work-related ang aming pagkakaabalahan dahil isang victory party ang aming ipagdiriwang. Sa nagdaang Christmas party ng Brigada Group of Companies, nagkaroon ng iba't ibang kompetisyon at ang BNTV, pinalad na masungkit ang kampyonato sa sing and dance competition. Kaya naman isang pagpupugay ang aming ginawa sa paghihirap na inilaan. Dito sa isang paraiso sa Coronadal na kung tawaging Paraiso Verde, aming napagdesisyonan na dito gawing masaya at memorable ang aming pagsasama. Welcome to Paradise! So, what is in Paraiso Verde? Ano ba sa tingin nyo ang meron sa Paraiso? So when you see Paraiso Verde, it's a paradise. As you can see po guys, it's really paradise staying with us here in Coronadal City. So ang maganda po kasi sa atin, one-stop shop. So when you say one-stop shop, may resort ka na, may hotel pa, may restaurant pa talaga. So saan ka pa ba? Sa Paraiso Verde na. Buong araw, wala kaming ibang ginawa kundi mag-enjoy at umalis ng panandalian sa mundo ng trabaho.
din kami ng pagkakataon na makasama pa ang ibang sangay ng Brigada News FM. At aming nakilala ang all-time number 1 na 95.7 Brigada News FM Coronadal. Ang atong graphic editor, headed by Ma'am Charmaine, o kayang mga best friends, si Jericho Mariano. Ayan, pinakawag sa atong guwapo kayo. Siyempre, ayan. Siyempre, si Hiro. Lahat kami naging masaya. Lahat kami nagturing ang pamilya. Isang patunay lang ito, mga kabrigada, na ikaw mismo, hindi lang dyan natatapos ang kakayahan. Well, masaya tayo syempre kasi we're celebrating the victory na ating Brigada News TV dito sa Sing and Dance Competition. This truly proves na ang Brigada News TV hindi lang talaga tayo sa service and hindi lang talaga tayo doon nagbibigay ng mga serbisyo sa publiko, kundi talaga yung pinapaikting natin na through leadership, passion at kung ano pa man ay mapapatunayan natin na we can achieve success together. Yun. Kasi yung Brigada News TV hindi lang puro serbisyo, no? So kailangan rin namin yung camaraderie. Kasi para natin yung trabaho, ito na maka-enhance naman sa mga kasamahan natin. Congratulations, PTV! Hindi pa kami sumayaw. Panalo na tayo. Kasali, okay na. So congrats sa Brigada TV and continue sa pagbibigay ng serbisyo sa mga mamamayan natin dito sa Soxarchan Region. And of course, we know naman na service is our passion, so let's continue the fire burning. Masaya kasi sama-sama na naman kami sa victory party and thankful kasi worth it yung mga pinagdaanan namin during our Christmas party. Kaya mga kabrigada, isa lang ang mapapangako namin sa inyo na sa lahat ng pwedeng mangyari, kakampi nyo ang Brigada News TV para tagapaghatid ng tunay at maasahang impormasyon. Dahil sa Brigada, service is our passion. Ito po muli si Johanna Arrexio Quinandarino nagsasabing, salamat mga kabrigada! Nakatsamba ng party agad. Sa balitang Mindanao mga kabrigada, kapistahan ng Coronadal binulabog ng bomb scare. Para sa detalye, ibrigada mo June Desca. Bahagyang nagkatensyon ang 77 Foundation Anniversary at Hinugyaw Festival ng Lungsod ng Coronadal matapos bulabugin ng bomb scare. Biyernes ng umaga nang matagpuan ang kahinahinalang bag sa corner Rojas at Mauro Street dito sa lungsod. Agad itong kinordo ng mga otoridad, ngunit sa kabila ng pagtaboy ng pulisya, marami pa rin ang mga osyosero. Gayunman, kalaunan ay napag-alaman na mga damit lamang ang laman ng bag na naiwan ng hindi pa matukoy na may-ari sa lugar. Todo higpit ngayon ang siguridad sa kapistahan ng lungsod, lalo't may ilang celebrities na bisita dahil nangangambaho yung mga otoridad na baka samantalahin ang mga teroristang grupo para gumanti sa pagkamatay ng kanilang leader na si Tukboy Magi sa isang police operation sa Sarangani Province. Ngunit sa ngayon, nilinaw ng mga otoridad na ligtas ang mga nais makipiesta sa lungsod, lalo't wala namang direktang banta sa aming siguridad. Yan ang ulat para sa Brigada News TV. Ito si Brigada June Desca ng 95.7 Brigada News FM Coronadal, the Music and News Authority. Viral ngayon sa social media ang pagsakay ni Pangulong Duterte sa isang commercial flight mula Davao City patungong Metro Manila. Para sa detalye, Brigada mo Julius Paco. Kahapon ay nag-viral ang larawan ni Pangulong Rodrigo Duterte na nakasakay sa isang commercial flight. Makikita na nasa likurang bahagi na nakaupo ang Pangulo, katabi si Presidential Management Staff Chief Secretary Bongo. Nakaupo ang Pangulo sa economy seats mula Davao International Airport papuntang Ninoy Aquino International Airport. Nasa larawan din na nasa bandang bintana ng eroplano nakaupo ang Pangulo at makikitang nakaidlip ito. Hindi na ito ang unang pagkakataon na sumakay si Pangulong Duterte sa isang commercial flight. Matatandaan noong buwan ng Hulyo ay sumakay din ito sa nasabing flight. Mula dito sa Brigada News FM Davao, ako si Brigada Julius Pacot sa 91.5 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority. Pulisya, blanco pa rin sa motibo at responsable sa pagpatay sa IP leader sa Norala, South Cotabato. Para sa detalye, nagbabalik si Brigada June Desca. Blanco pa rin ang mga otoridad sa motibo at sa kung sino ang responsable sa pagpaslang sa tribal chieftain sa bayan ng Norala, South Cotabato nitong nakaraang linggo.
kinilalan ni Nurala PNP Chief of Police Chief Inspector Conrado Hovero Jr. ang nasawi na si Nurala Tribal Chieftain Veni Diamante, 43 anyos, isang blaan at residente ng Sityo Lambusong, Barangay Puti, Nurala. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na pauwi na sana ang biktima sakay ng kanyang motorsiklo nang pagbabarilin ng hindi pakilalang suspects. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng IP leader na dahilan ng kanyang pagkamatay. Na-recover sa crime scene yung limang empty shells ng caliber 45 pistol. Sa ngayon, hindi pa masabi ng polisya kung ang pagpatay kay Diamante ay may kinalaman sa kanyang trabaho bilang municipal chieftain o kaya naman ay personal. Pero ayon sa pamilya, posibleng may kinalaman sa land conflict ang pagpatay sa biktima sa pagsasabing may interesado o mano sa 1,500 na hektaryang lupain na kanyang pinoprotektahan bilang IP leader. Yan ang ulat para sa Brigada News TV. Ito si Brigada June Desca ng 95.7 Brigada News FM, Coronadal, the music and news authority. First, the Brigada Video K Challenge ng Brigada News FM Davao na puno ng kasiyahan sa mga lumahok kung saan mapabata man o matanda nakilahok. Hetong muli si Brigada Julius Pacot. Napuno ng kasiyahan ang sinagawang pinakaunang edisyon ng Brigada OK Challenge na isinagawa sa Ulas, Davao City kahapon ng hapon, kung saan mga babae, lalaki, bata o matanda ay todo birit sa kanilang paboritong mga kanta, kung saan sa mga mahigit na 25 na mga kalahok ay si Jody Loyola na taga Panabo City ang nanalo sa nasabing paligsahan. Sa kanyang kantang Natutulog Ba ang Diyos ay pinataob niya ang kanyang mga kalaban. Si Jody ang nag-uwi ng mga premyo mula sa 91.5 Brigada News FM Davao, Brigada Newspaper at Brigada Pharmacy. Mula dito sa Brigada News FM Davao, ako si Brigada Julius Pacot. Sa 91.5 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority. Footprints in the sand, he held me in his hand, he gave me strength to face the coming day. At times I felt alone, I was never on my own. Someday I'll understand. Footprints in the sand. At yan ang kabuuan ng Ronda Brigada ngayong araw ng Lunes. Mga storyang 24 oras na tinutukan ng news team ng Brigada News TV. Kabuuang pagserbisyo atin para sa publiko. Walang halong kasinungalingan, lahat para sa katotohanan. Ako si Brigada Attorney Khan, sadyang mapagmahal SM Balyeke. At ito ang Ronda Brigada.